Good day po, attorney. Nabuntis po ako ng boyfriend ko, at wala siyang pirma sa birth certificate ng anak namin. Hindi rin siya nagbibigay ng suporta sa anak namin. Sinabihan ko siya na magsasampa ako ng kaso, pero tinawanan lang niya ako dahil hindi naman daw kami kasal at wala naman daw siyang pirma sa birth certificate ng anak namin. Tama po ba ang sinasabi niya? Wala ba talaga siyang obligasyon na magsuporta? Suporta sa anak, 5 misconceptions na dapat mong malaman. Maraming mga misconceptions about sa batas ng suporta sa bata dahil sa mga maling discussion sa internet at social media. Ang mga sumusunod ay mga misconceptions o maling pagkakaintindi sa batas ng suporta at sa RA 9262. Misconception number 1. Kailangan ay kasal ang magulang para makakuha ng suporta ang anak. Akala ng iba na ang kasal ng magulang ay isang requirement upang magkaroon ng karapatan sa suporta ang isang bata mula sa tatay. Kahit hindi kasal ang mga magulang ng bata, ay may karapatan ang isang illegitimate child sa suporta ng tatay. Meron din siyang karapatan na tumanggap ng mana mula sa tatay katumbas ng kalahati ng mana na matatanggap ng isang legitimate child. Ito ay malinaw na nasa Article 176 ng Family Code na entitled ang bata sa support kahit hindi kasal ang magulang niya. Article 176, illegitimate children shall use the surname and shall be under the parental authority of their mother and shall be entitled to support in conformity with this code. The legitime of each illegitimate child shall consist of 1/2 of the legitime of a legitimate child. Misconception number 2. Dapat nakapirma ang tatay sa birth certificate ng bata, o gamit ng bata ang apelyido ng tatay, upang makakuha ng suporta. Paano kung hindi inaako ng tatay ang anak, at dahil hindi nakapirma sa birth certificate, ay hindi nakaapelyido sa tatay ang anak? May karapatan ba siya sa suporta ng tatay? Kahit hindi nakapirma ang tatay sa birth certificate ng bata, o gamit ng bata ang apelyido ng tatay, ay may karapatan pa rin sa suporta, as long as may evidence na siya ang tatay ng bata. Katulad ng DNA test, admission ng tatay sa mga dokumento, email, chat, at social media, testimonya ng witnesses na hayagan, at patuloy na tinuturing ng tatay ang bata bilang anak, at iba pang paraan na nasa rules of court para patunayan ang paternity. Article 176. The filiation of legitimate children is established by any of the following. 1. The record of birth appearing in the civil register, or a final judgment. 2. An admission of legitimate filiation in a public document, or a private handwritten instrument, and signed by the parent concerned. In the absence of the foregoing evidence, the legitimate filiation shall be proved by 1. The open and continuous possession of the status of a legitimate child. 2. Any other means allowed by the rules of court and special laws. Kahit hindi nakapirma ang tatay sa birth certificate ng bata, o nakaapelyido ang bata sa tatay, pwede pa rin siyang makakuha ng suporta, basta may evidence, like witnesses na hayagan, at patuloy siya na itinuturing na anak ng nasabing ama niya. Text, email, o chat na may admission na siya ay anak. Birthday card na may pirma ng tatay. School records o medical records na may admission na siya ay anak ng ama niya. Misconception number 3. Hindi na dapat magsuporta ang tatay kung kasal na ito, at may pamilya, at anak ng iba. Kasal o hindi kasal, may pamilya na o wala ang tatay. Regardless sa status ng anak, legitimate or illegitimate, hindi nagbabago ang obligasyon ng suporta ng magulang. The child has the right for support, karapatan ng mga anak yon. Kahit may pamilya na ang tatay, siya, o ang conjugal property nila, ay liable sa suporta ng illegitimate child niya, ayon sa Article 197 ng Family Code. Article 176. In case of legitimate ascendants, descendants, whether legitimate or illegitimate, and brothers and sisters, whether legitimately or illegitimately related, only the separate property of the person obliged to give support shall be answerable, provided that, in case the obligor has no separate property, the absolute community, or the conjugal partnership, if financially capable, shall advance the support, which shall be deducted from the share of the spouse obliged, upon the liquidation of the absolute community, or of the conjugal partnership. Misconception number 4. Dapat ay 70% ng sweldo ang suporta, dahil maraming anak sa side mo, kesa sa kabilang pamilya.
Magkano ba dapat ang tamang suporta ng tatay para sa anak? Walang fixed na amount o porsyento ng suporta dahil ito ay depende sa kakayahan o capacity ng magulang at needs o pangangailangan ng bata. Ang suporta sa anak ay mutually shared ng tatay at nanay. Ganito ang pag-compute ng estimated na suporta per month ng bata. 1. I-compute ang basic necessities o pangangailangan ng bata sa isang buwan tulad ng food, medicine, education, at shelter, etc. 2. I-divide sa 2 ang total monthly expenses ng bata. 3. Ang kalahati ay obligasyon ng tatay at ang kalahati ay obligasyon ng nanay. 4. Tingnan ang capacity ng tatay at nanay at i-estimate kung ito ay kaya ng tatay. Masasabing kulang ang suporta sa bata kung ang ibinibigay ng tatay na amount ay mas mababa sa kalahati ng estimated capacity to support ng tatay. Pero tandaan na ito ay case-to-case basis. Misconception number 5. Pwede mong ipakulong ang tatay sa hindi pagsusuporta kahit wala siyang trabaho, pera, at kapasidad na magsuporta. Ang economic abuse, under RA 9262, ay applicable lamang sa mga intensyonal na paggamit ng suporta bilang instrumento ng karahasan sa mga babae at mga anak nila upang sila ay i-deprive at pilitin na gumawa ng mga gawain na hindi nila kagustuhan. Mahalagang patunayan na may financial at economic power ang lalaki at ito ay ginagamit upang abusuhin ang babae at mga anak nila para sila ay maging financially dependent at ipilit ang gusto nila. Kung wala talagang capacity ang tatay na magsuporta, o walang financial at economic power, hindi sila pwedeng magkaso ng economic abuse. Section 3D, RA 9262, states, an act defining violence against women and their children, providing for protective measures for victims, prescribing penalties, therefore, and for other purposes. Economic abuse refers to acts that make or attempt to make a woman financially dependent, which includes, but is not limited to the following. 1. Withdrawal of financial support or preventing the victim from engaging in any legitimate profession, occupation, business, or activity, except in cases wherein the other spouse or partner objects on valid, serious, and moral grounds, as defined in Article 73 of the Family Code. 2. Deprivation or threat of deprivation of financial resources, and the right to the use and enjoyment of the conjugal, community, or property owned in common. 3. Destroying household property. 4. Controlling the victim's own money or properties, or solely controlling the conjugal money or properties. LexMeet teachings. Ang suporta ng isang tao sa kanyang anak ay isang obligasyon sa batas. Ang hindi pagsunod at pagtupad dito ay may kaukulang parusa na kulong o pagbabayad ng danyos. Kaya huwag maniwala agad sa lahat ng naririnig o nababasa tungkol sa suporta sa bata. Siguraduhin na ito ay naaayon sa batas at galing ang legal advice from a licensed lawyer. Alamin ang batas nang hindi mawalay ng landas. Tumutok tuwing Biyernes sa Everyday Law. Mag-subscribe rin sa aming YouTube channel. May tanong ka pa ba tungkol sa misconceptions sa suporta sa bata at gustong makakuha ng suporta sa iyong anak? Magtanong sa abogado for free gamit ang assist. I-download ang LexMeet mobile app, available sa App Store at Google Play. Maaari ring mag-register sa www.lexmeet.com.